the song a couple of months ago about a situationship I had. It ended before I could even tell him how I felt, and I will not tell him how I feel. So, bawat tingin, bawat ngiti may dahilan, ngunit ayaw nating pagkawalan. Ang takot na pag mayroon ng sinimulan, mayroon na ring hangganan. Pagmangambay, di maglalaho, sa'yo lang ang talat-ulat kita. Pagod ng magpaikot-ikotan mo tayo, lalapit lalayo, natasin to as at mapibig ko. Paano naman ang puso? Tama na laro at tatatiya ko. Kung tininawin mo, huwag kang babago-bago. Tell me, ano ba tayo? Ayain sa panghabang buhay na pagmamahalan. At lagi kong uulitin, papaalala sa'yo, ikaw ang panalangin, ikaw ang panalangin. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ngunit di ko na alam kung ano ang patutunguhan. Sadyang mapaglaro ito.
tong mundo. Sana naman ay mapagbigyan na at nang mapakinggan ang tibok ng puso kong sa'yo lang naramdaman na tunay na kaligayahan. Sana naman mapagbigyan ang tibok ng puso. Ba't napapahal? Di ba't ako'y mag-isa? At makasakali na mamalik Boses mo'y tumatawag pa. Tinaon naman na ang lahat. Tinapad naman na aking sukat. Ngunit ba't ba hindi hirap na kong intindihin ang panalangin. Uwi na sa'yo dahil sa pagtingin mukhang nakikita. Ngunit ba't ba Saan mapunta ay aninong mo'y kumakapit sa'king kamay. Dahan-dahang nililibing ng buhay pa. Hindi na makalaya, tinatalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, hapos mo'y ramdaman sa dilim. Hindi na mananaginip, makagising, pasindihan ng ilaw. Inuuton ako ng damdamin ko, ng damdamin ko. Hindi mo ba kalilisanin? Hindi ko ba sapat pagpapahirap sa'kin? Hindi na ba mamayabang? Hindi na ba mamayabang? Hindi na makalaya, inalo mo ko bawat gabi. Wala mang nakikita, hapos mo'y ramdam pa rin sa dilim. Hindi na nanaginip, makagising, pasindihan ng ilaw. Inuuton ako ng damdamin ko, hindi mo ba ako lilisanin? Hindi mo ba sapat pagpapahirap sa'kin? Hindi mo ba mamayabang?